Ito po, isa na naman na artist yung explain ko sa inyo. Hilig daw po siya yung ayaw ng umandar. Ewan ko po anong ginawa nila. Tinanong natin yung previous na kung anong ginawa dito sa sakyan na to. Tapos laraw na tumaas yung RPM. Yun po yung artist na to, yung nung ginawa siya. Tapos ilang araw daw biglang tumaas yung RPM niya. Yung pag-start mo, papalo agad yung RPM ng 3,000. Tapos at starting para po siya nung gawin nila, mahirap pa i-start. Pinalitan yung BBTI niya, 2 beses ng pinalitan yung BBTI niya. Ganun pa rin, diagnose nila, yung pinapalabas daw yung kanyang BBTI, celluloid, yung sa malapit sa camshaft po yun, malapit sa camshaft, kaya yun ang napalitan nila, pero ganun pa rin po. Ngayon na ang problema itong customer ano po sa atin na pinacheck up, yung nakita natin ito yung tapos diniagnose sa pinalalabas camshaft sensor. 0340 po yung trouble code, 0340. Yun po yung camshaft sensor. Yung bank 1 sensor sa camshaft, yun po yung pinalitaw niya. Ito yung po, dito tayo. Kaso po na tinignan natin na yun nga yung kanyang camshaft sensor pinalitan na, tsaka yung BBTI napalitan na. Ngayon pinare-retondo natin. Siyempre, check up natin kung saan natin makukuha itong problemang to. Kaya ito po yung isa sa pakikita ko sa inyo paano mag-trouble at mag-diagnose na sa ganitong problema. Ito po siya. At puntahan po na natin, umpisa na natin para makita nyo kung ano yung naging problema niya. Welcome sa Isip. Ito po isang artist na naman yung dinala sa atin. Nagawa na po itong BBTI niya dahil ito po raw yung lumalabas sa kanilang diagnosis, itong BBTI. Ngayon ito po, dati po ito po yung naging diferensya niya, yung tumirik siya, tapos pinalitan po yung head gasket niya, tapos binuksan yung cylinder head. At ito po nung pagkagawa, ito po yung nangyayari. Pag start mo po, tataas po bigla yung kanyang minor. Ito po hindi tayo nakapak sa accelerator, pero yung minor niya sagad na yun po. Nakikita nyo pag start mo, sasagad po yung kanyang RPM. Ayan po, hanggang 3,000 RPM po siya. Kaya ito po yung naging problema niya. Tapos naka-check engine pa. Tapos ang ano pa niyan, starting po siya, nahihirapan na umandar. Yan po, hindi tayo nakahapak sa accelerator, pero tingnan nyo po itong kanyang RPM, napakataas at hirap na hirap yung mga ito. Patayin po natin. Ngayon ito po, scan natin para makasigurado tayo kung anong pinagmumulan ng check engine niya. Ito po yung kanyang pinalabas, P0340 camshaft sensor. Tapos itong kanya circuit bank 1 or single sensor. Yan po yung nagluloko niya, yung P0340 camshaft sensor, yung crankshaft sensor. Ito po yung titignan natin ngayon na nagiging depekto niya, yung P0340. Yan po yung nagiging depekto. At least alam na po natin kung saan tayo haharap dito sa problema na to, yung sa camshaft sensor. Ito po, na-scan na natin. Ito, subukan po natin uling paandarin yung para tingnan nyo po kung ang hirap paandarin nito. Parang yung walang gas. Ito po, retondo. Tingnan nyo po yung kanyang problema. Ito po yung nagiging problema niya. Yung pag retondo niya habang-haba at parang may kuryente naman po at gas na pinalalabas. Kaya dito po tayo magko-concentrate. Yung kanyang previous na
ginawa nila, pinalitan na yung BBTI niya, tapos dahil nga pinalalabas sa kanyang diagnosis itong kanyang camshaft sensor, yung kaya pinapalitan lagi itong kanyang BBTI. Pero ang ano dito, parang nawalan ng timing kasi diretso lang yung retondo niya, nag-art starting pa. Pag umandar naman, mataas yung andar. Yan po ang sa aking palagay, ito yung nagiging problema yan. Yung camshaft sensor po, yan po, pinalitan na rin ng bago. Yan po yung linagay nila, ganun pa rin. Kaya ito po yung gagawin natin ngayon na pinag-iisipan ko, baka sa pagkagawa nila ng timing, sa timing ang problema. Pero tignan po natin dito muna kung pag-aralan natin kung anong nagiging depekto. Pero yan po yung taas ng andar niya, yung nagiging depekto. Pero start na po ang click yung kanyang camshaft sensor. Pero ito po yung aayusin natin ngayon. Hindi pwede pong ganun. Pero mag-art starting din po yan pag halimbawang yan po yung ayan po yung RPM niya, lakas, check engine pa. Titignan din po natin itong hapak. Tignan natin kung nag-stack up siya, bitaw. Pero okay naman po siya. Yung kanyang close open, pinahapak at open ko po siya. Ito po yung nagiging resulta. Yan po yung kanyang throttle. Wala po tayong nakikitang problema dito sa kanyang throttle, kaya sasalpak na rin po natin siya at mag-concentrate tayo ngayon dito sa kanyang timing. Baka dito po yung naging problema kasi nakalas na po ito eh. Ayan po, bubuksan po natin yung kanyang valve cover para makita natin itong kanyang timing kung okay po siya. At makikita rin po natin kung anong nagawa nila sa loob. Baka dito siya nag-e-error. At kailangan po tignan po natin lahat yan para makasigurado tayo kung tama yung ginawa nila o siyempre nagto-troubleshoot po tayo. Titignan, hindi naman po tayo ang nagbukas niyan. Kaya titignan po natin kung saan natin makukuha ng yung trouble na yan. At sa karanasan ko, yung sa timing na lang po kasi baka naka-advance ng konti or na-advance kaya walang minor siya, revolution kagad. At kaya art starting po siya paminsan-minsan kasi nawawala sa timing. Kaya ito yung naisip natin gawin para makasigurado tayo. Buksan po natin ito munang cover pa, tingnan natin yung timing niya kung anong nagiging diferensya, depekto ng sasakyan na to kasi hindi naman po tayo nagbukas. Kaya yung mga previous na ginawa nila, balikan po natin para matuntun po natin ang pinagmumulan ng trouble na ito. Ito po yung malapit na po natin. Siyempre kalasin natin lahat ng nakaharang niya para mapalitaw natin itong kanyang cover, yung kanyang timing chain at kanyang camshaft para makasigurado tayo kung anong posisyon ng kanilang ginawa. Yan, ganyan lang po yung pagkakalas ng valve cover. Yung valve cover po, lahat ng tornilyo niyan nakapaikot, kailangan alisin. At i-free natin itong mga wire na yan at mga nakadugtong na vacuum, yung mga bypassos. At lahat po ng nakakonekta dito sa kanyang valve cover, kailangan tanggalin para mag-free itong valve cover at makalas natin. Yung ganyan lang po yung content tips paano magkalas ng valve cover. At pag kinalas po yan, kailangan palitan na rin yung gasket para iwas tagas. Ayan po, malapit na po siya. Mayroon pang isang nakaigpit. Ayan po. Pag angat mo, lilitaw na yung camshaft dyan. Twin camshaft po yan. Ayan po yung loob ng kanilang ginawa, yung timing chain, tsaka kanyang camshaft. Ayan po, ayan po yung gagawin natin. Check up natin itong kanyang timing. May tanda na pong kulay yellow na marking yung timing chain niya. I-setting po natin yan. Ayan po, at pag setting natin, ninalinis na po natin
at setting po natin kung bago natin kalasin tong kanyang timing chain. Pag na-sentro na natin tong timing, doon tayo magkalas ng mga granahe. Ito po yung nakikita natin putol itong timing guide dowel niya sa camshaft. Kaya ito ang pinagmumulan to ng kanyang starting at mataas na RPM. Kasi po ito kahit na may tornilyo, nag-ano po ito, lumilis po yung timing pag-ikot ng persado na itong kanyang timing chain. Iikot ng timing chain itong gear na sprocket na to. Kaya ganyan po umikot siya dahil nga wala siyang guide na kumokontrol para hindi umikot. Yan po ang nakita natin problema. Ito po yung pag-setting ng timing. Yan po yung mga setting ng timing sa kanya timing chain. Pag bago ikabit siya na kailangan naka-timing kasi hindi pa rin yung makina bago sarado itong kanyang cover. Kailangan na-setting na po ng todo. Ayan po yung timing cover niya. Kailangan na lagyan ng pamdikit yan para hindi tumagos yung langis. Kasi mahirap pong gawin itong kabit itong kanyang timing cover na to. Kaya kailangan sealed na sealed siya at sigurado yung ginagawa nating paglalagay ng mga silicone na yan po yung gamit nating pandikit. Kailangan na lahat titignan natin kung nalagyan natin para pag salpak natin yan po sasalpak natin. Pag salpak natin ganyan, wala nang balikan, walang tagas at may kakasa natin maayos. Yan po yung pagkakabit ng timing cover. Pa-setting muna yung timing. Pag setting ng timing, yung mga guide niya, yung kanyang tensioner, ayan po, naisalpak na natin at napa-under na natin. Tignan nyo po, ayan, ma-under po siya at sa pag-under niya, ito po yung naging kanyang resulta. Bumaba na yung minor dahil na-setting natin mabuti yung timing. Bumalik sa dati yung minor niya, under, at ang kanyang check engine na wala na. Ito po ang tips na may share ko na naman sa inyo para sa video nating to. Maraming salamat po at God bless sa ating lahat. Mabuhay po tayo. Shoutout po.